Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. as ala syarfi anbiyai wal-mursalin. Nabiina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalamu alaikum wa So ngayon muli, yung nawakid islam insyaAllah. So nandun de sa pangatlo. Ang sino man ang hindi magturing sa mga kafir bilang kafir, o kaya nagdududa sa pagiging kafir nila o kaya ay itinuturing niyang tama ang kanilang mga paniniwala at gawain ang tao na yon kahit pa naikilala siyang muslim ay nagiging kafir din nagiging kafir si technically kumbaga binabaliwala niya ang islam Samtalang malinaw na sinabi ni Allah, inna dina inna Allahil Islam, ang reliyon para kay Allah ay ang Islam. Sinabi rin niya, "Wa may yabtagi ghayra al-Islam diinan, falayuqbal minhu wa huwa fil akhirati min khasirin Sino man ang maghangad ng iba pang relihiyon liban pa sa Islam, hindi ito tatanggapin mula sa kanya at siya sa kabilang buhay ay magiging kabilang sa mga talonan. Ibig sabihin, mapupunta siya sa impyerno. Mapupunta siya sa impyerno. Bahagi ng usapin nito yung Uh, pakikitungo o yung hangganan ng pakikitungo ng muslim sa mga hindi muslim. Kaya napahaba yung pagtalakay natin dun sa number three sa nawakidul islam. Kasi mahalaga ito. Merong mga muslim na sobrahan na sila sa pakikitungo sa kupar para na rin silang kupar. Ganoon na sila magsalita. Ganoon na sila kumilos. Ganoon na sila manamit. Naikisimpatya sila masyado sa kupar. Parang yung nalala ko naman si Diwata. Eh, grabe pagtatanggol nila kayo. Ano, diwata na mukhang maligno. Tapos yung iba naman muslim na sobrahan naman sa galit sa mga hindi muslim. Sobrahan na sila ng galit. Inaapi nila yung mga hindi muslim. Ninanakawan, niloloko, pinapatay, inaalipin. Parehong mali yun. Ang tamang pag-unawa dito ay ang pag-unawa na makatuwiran Uh, katamtaman at makatarungan. Itong kahulugan ng sinabi ni Allah, inna ja'alnakum wa ja'alnakum ummatan wasata. Ginawa namin kayo na umma na wasat. Wasat ibig sabihin, yun nga katamtaman, hindi nagmamalabis. Hindi extreme. Yung katulad kanina, extreme na nagmamahal at extreme na uh, namumuhi. So nasa gitna lang ang tamang kaparaan at wasata sa kahulugan na makatarungan so hindi tayo nang aapi sa sinuman at yun din uh, wasata sa kahulugan na makatuwiran kung ano yung nararapat sa lugar at panahon so ganoon tayo makikitungo sa kufar itinuturing natin sila na mga kalaban ni Allah oo. pero hindi naman sila lahat kalaban natin Kumbaga, kasi meron namang kufar na hindi naman kumakalaban sa mga Muslim. Oo, kalaban sila ni Allah, technically ano din, eh, kumbaga kalaban din natin sila pero kumbaga yung ilalagay natin sila sa kalagayan na hindi naman nila kalagayan, nadidigmain natin sila kumbaga, na wala namang digmaan, papatay natin sila na hindi naman sundalo sila ng kalaban. Yun ay uh, kumbaga maiintindihan lalo ng tao kung naintindihan niya ng maayos ang alwala walbara. Ang alwala walbara, ito ang katapatan ng Muslim sa kanyang kapwa Muslim at sa reliyon at kawalan ng kinalaman sa mga hindi mananampalataya. Kawalan ng kinalaman, ibig sabihin wala tayong kinalaman sa kanila sa anumang kasamaan na ginagawa nila. Pero pwede tayong makipagtulungan sa anumang kabutihan, insya Allah. At kung meron mang batas, na ipinatutupad yung mga hindi muslim lalong lalo na sa bansang katulad nito dito tayo nakatira bansang hindi muslim kung meron silang batas na hindi naman taliwas sa batas natin pwede natin yung sundin pwede natin sundin pero yung mga terorista na sobrahan eh lagi sa sasabi batas ng kufar batas ng kufar bakit taliwas ba yan sa batas ng islam sabi nila ayaw nilang sundin yung ano, batas trapiko kaya mga kupal na yon pag nagmumotor hindi na sinusunod yung batas trapiko kasi batas daw ng kupar. O yun, pag nabangga, Gcash. O di sa kupar di sila nang hingi ng, ano, ng tulong nung na-hospital, lalapit sa Malasakit Center. E gago ka pa, galit galit ka sa kupar, tapos lalapit ka sa Malasakit Center, pera ng kupar yan. Kasi hindi nila naiintindihan yung alwala, walbara. Wala lang, bara-bara lang sila sa pagintindi. So yung nakaraan na talakay natin yung tungkol sa uh, paano daw yung sala ng Muslim na nakatira sa isang bahay kasama yung kapatirang hindi Muslim. Hindi e, nga halos sinagot ni Sheikh yung tungkol sa ano eh, sa kanyang sala. Kung tanggap pa ba ito? Eh, obviously tanggap kasi yun. Pero mas nilinaw niya yung hindi, ta, hindi dapat tatawagin ng Muslim ang hindi Muslim na kapatid. O ibig sabihin walang kapatiran sa pagitan ng Muslim at hindi Muslim. Ang tunay na kapatiran ni kapatiran sa pagitan ng mananampalataya. Maring mo maituring na kapatid yung kapatid mo sa ama o ina, nakupar kupar, pero yung pakikipagkapatiran sa Muslim ay nakahihigit pa rin doon, inshallah. Katulad siyempre nung nangyari nga, kay Nuh alayhis salam na si Allah mismo iniugnay niya ang pagkakamag-anakan sa pananampalataya. Ngayon din pagdating ng mga muhajirin ng mga galing sa Makka patungong Madina, itinatag kumbaga yung kapatiran sa pagitan ng mga galing ng Makka at ng mga Ansar sa Madina. At iba't iba diba pang mga nangyari sa sira. Kaya napakahalaga yung sira sa pag-aaral ng Islam. Kaya nga, every time may tinatalakay tayo, akida man yun ofek, ibinabalik natin palagi sa sira para alam natin kailan nangyari, ano yung mga circumstances nang nangyari yun, anong dahilan, kung aya sa nuzul, kung hadir sa babul wuku, sa nuzul dahilan ng pagkakababa, sa babul wuku dahilan kung bakit naiulat o ano yung circumstances sa paligid ng pagkakaulat ng hadith na yun. Mahalaga na naunawaan natin ng mga bagay-bagay ayon sa kung paano ito nangyari sa talambuhay ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sa so, sinasabi ko yung sira, kumbaga dito natin inuugnay lahat sa pag-aaral ha, kumbaga dito natin inuugnay lahat. Kumbaga sa damit, 'di ba yung damit may bulsa, may botones. Yung damit yun na yung malaking tela sa damit at natin kinakabit lahat para mas maintindihan natin. Inshallah. Kasi ganito, Ganito nag-aral yung mga scholar, ganito na tinuturo yung Islam na nakaugnay ito sa isa't isa. Hindi magkakahiwalay na subject yung tajwid o yung sira o yung akida, yung fik Kaya lahat yun pinag-aaralan. Sabay-sabay pare-pareho. Hindi yung nakatutok pa lang sa Quran, nga sinasabi ko may mga tao, mas gusto nilang nag-aaral ng Quran, ng tajwid, magkakabisado. Kasi yun, yun, ay kaalaman na pwede nila ipagmalaki. Kasi wala namang pinupuri kapag maalam sa sira. Walang pinupuri kapag maalam sa akida o sa fiqh. Pero pag magaling ka sa Quran, dun may pagpuri. Kaya marami ang nagkukumahog mag-aral ng Quran kahit balubaloktot yung akida. Balubaloktot yung paraan ng wudu at iba pa. Dapat sabay-sabay, pare-pareho. Aanihin mo yung ano, yung tajwid kung kumag ka naman, hindi ka marunong makitungo sa kapwa-tao mo. Kahit ano pang pakilala mo, tajwid master ka pa o ano, founder. Tawag mo sa kapwa mo mananampalataya, demonyo, anong, anong say saysay nun? Kailangan sabay-sabay pag-aaralan ng tao yung Reliyon, sabay-sabay niyang unawain, insya Allah. Di yung namimili lang siya lang. Kasi gano'n naman sa Islam, yung mga sahaba, ganoon nila natutunan din ng reliyon. Ngayon, insya Allah, ito yung tungkol sa alak. Mahalaga ito. May kinalaman nito dun sa, pa, sa pangatlong nawakidul Islam. Kasi ito ay may kinalaman sa pakikitungo natin sa kufar. Sa so dito, isipin ng Muslim, bakit patatalakayin yan? Obvious naman yan. Siyempre, hindi ka, hindi ka pwede tatangkilik ng alak. Pero may maraming mga nasabi pa rito na mainam na Uh, matutunan yan. yan problema minsan sa ni eh, nag-aaral, minamaliit niya yung kaalaman. Iniisip niya lagi, alam ko na yan. Parang sa parok. Di ba, nakwento sa akin minsan yan, no, Samun. Yung subject daw nila, Tauhid. Sabi raw ng mga sister, Tauhid na naman, alam na namin yan. Mga gago. <laughs> Di ba naman, ano, anong, anong klaseng tao yun, yung ganun mag-isip. Tapos sasabihin pa niya talaga na ganun. Hindi man lang nahiya, di ba ayaw mo 'yung subject di sarilinin mo na lang hindi 'yung i i ihahayag mo pa na ayaw mo sa subject na 'yun paulit-ulit eh di ba pagkamuhi 'yun sa Islam pagkamuhi rin 'yun sa kaalaman ibang e huli na wakidul Islam pa 'yun pangsiyam 'yung pagpapabaya sa pag-aaral sa relihiyon nito o 'yung mga tao na 'yun sabi nila tawhid na naman dalam na namin yan o tinanong ni Sam'un Sige nga. ano yung Tauhid? Ilan yung uri ng Tauhid? Wala silang may, may sagot. Wala, yung puro... Yan yung problema minsan sa mga, yung mga pag-aaral sa Islamic Center na ano, yung hindi natututukan talaga yung kaalaman. Parang ano na lang yung tao doon nagtitipon chika-chika para lang magkita-kita yung parang conference na lang machismoso-chismosa yung, ano, yung pag-aaral sa Islamic Center. Hindi ganun. Kaya nga hinihigpitan talaga ng, sa lahat ng napuntahan ko ni Islamic Center, hinihigpitan talaga namin na no, hindi magiging ano siya, hindi magiging pagtitipon na lang ng mga chismoso-chismosa. Dapat may goal na matuto yung mga tao. Eh doon, laging may party, laging may outing, laging may pagkain. Iyon e, yung pinuntan ng tao. Tapos yung pag-aaral, hindi na naseseryoso. So, dapat siseryosohin ng tao. Hindi lang yung teacher yung magsiseryoso sa pag-aaral, yung estudyante mismo. Yung estudyante mismo. So, ngayon, hal yajuzulil muslim ikram rufaka gairal muslimin wa yukaddimu lahum ta'aman wa syaraban mimma harramahu alayhid din al-islami. Pinahintulutan ba para sa muslim ang ikram? Ikram, yung pagpaparangal o pagiging magiliw. Sinabi niya, pwede bang maging magiliw o magparangal ang Muslim sa kanyang mga kasama na hindi Muslim? Kasama na hindi Muslim, maaaring kasama sa trabaho, bisita o ano paman. Nabibigyan niya ang mga ito ng mga pagkain at inumin na ipinagbawal sa Islam. Pwede ba siyang mag, ano, magbibigay ng alak? Pwede ba siyang magbibigay ng baboy? Halimbawa, Pasko, riregaluhan niya yung kupar ng ano, nang ham, baboy pa. O kaya pesta nila, papalit siya ng ulo ng baboy tapos dadalhin niya sa, ano, sa kukwar. Pwede ba yun? So obviously, bawal yun, di ba? Wala tayong kinalaman sa lahat ng yun. Kung titingnan natin yung ano, yung saligan ng relihiyon na ito, na dito natin inuunawa yung relihiyon natin, malinaw. Pero nga maraming mga aral yung makukuha dito, insya Allah. At ito ay kaya no ba itong ano, fatwa? Min ijaba ah, uh, Galing ito sa lunch na to daima. Yun nga na ngayon, daima. Ito na yung, kumbaga, yung tinatawag din na ano, na permanent committee ng Islamic Research na member dito yung malalaking mga scholar sa Saudi Arabia. So, ito yung naging, naging tugon nila. O sinabi, Al-Islamu dinus samaha wal-yusru was suhula. Ang Islam daw ay relihiyon ng samaha. Samaha, ibig sabihin tolerance. Yung tinotolerate natin ang iba kapwa man natin ito muslim o hindi man nananamba tayo tinotolerate natin yung kanilang mga ugali o kanilang mga paniniwala kung hindi naman ito siyempre lalampas sa mga hangganan ng ating relihiyon halimbawa meron tayong uh, magulang o kapatid na hindi muslim tapos nagro-rosaryo siya, titolerate natin yun, hindi natin pwedeng pagbabawalan siya. O pipilitin natin siya mag-Muslim. Kasi nga, la ikraha Fidin. So dito sa Islam, ito yung aplikasyon ng la ikraha din. So yung kuffar, hindi mo pwedeng pipilitin papasok sa Islam. Pero yung nasa Islam na, pwede nang pilitin yun. Kasi pumasok na siya sa Islam eh. Ang la ikraha fid applicable lang sa kuffar. Kasi minsan ginagamit yan ng mga ano, bobong muslim na kapag nagpapayo ka sa mga tao, limbawa, yung kay Shira, di ba, sa naharam ang music. So, mayroon pang nagtatanggol sa kanya. Ba't yung pinipilit yung tao na talikuran ng music? E walang sapilitan sa relihiyon Hindi ganun. Applicable yun sa hindi muslim. Hindi siya pipilitin Muslim Pero kung nasa Islam na siya, sundin niya yung isa pang aya. Udkulu fisil mikafa pumasok kayo sa Islam ng buong buo. Yung Muslim yung katawan nyo, Muslim yung kaluluwa nyo, Muslim yung pag-iisip nyo, Muslim yung puso nyo, ganun. Muslim kayo sa salita, sa paniniwala, sa gawa. Yun yun, hindi yung ano, mamimili ka lang kung anong bahagi ng pagiging Muslim yung kukunin mo. Problema kasi sa ibang ano talaga, Muslim, parang ginagamit lang nila Islam eh, para maging identity nila para magiging unique sila o katatakutan sila may ganyan eh pagka may ano may uh, may aberya papakilala agad muslim eh kasi gusto niya takutin yung <laughs> kala naman yung tao muslim na yon kaya niyang sindakin lahat ng hindi muslim sa so, pamagitan lang ng pagsasabi na muslim siya hindi ganoon ang muslim ay na nananampalataya unang-una sa pamagitan ng kanyang puso at mula roon Magkakaroon siya ng mga paniniwala at mga gawain na marapat at hindi yung kono na lang gagawin niya sa reliyon. So ang reliyon, ang Islam ay dinus samaha. Reliyon ng tolerance. Kaya ang tolerance na ito ay naayon sa muli, sa hikma at sa pagiging makatwiran. Yung pagiging ummatanwasatan ng Islam. So yung samahan na ito, depende ito sa lugar at depende sa panahon. Okay? Kung sa bansa ng mga Muslim, magiging iba yung usapan. Bago sa Saudi Arabia, o oh, kristyano ka, gusto mong magdasal mag-isa, pwede. Pero kung mag-organize kayo ng misa, uupa kayo ng istiraha, tapos andun yung pastor, tapos pagsasama-sama din lalaki at babae, katulad ng ginagawa ng mga kristyano sa kanilang uh, pagsisimba, edi, hindi pwedeng itolerate yun. Kasi lumalampas na siya sa hangganan na itinakda ng Islam sa mga ganong uh, bagay. O kaya, ipinagbawal ni Propeta Muhammad Wasallam sa Jazirot al-Arab ang pag-iral ng kristyanismo. Ibig sabihin niyo, magkakaroon ng, ng mga simbahan kung magkakaroon ng malawakan na pangangaral ng Kristyanismo sa Jaziratul Arab kasama dito yung Saudi Arabia, Yemen at yung iba pang Gulf States. So hindi pwede na magkakaroon ng simbahan kumbaga. So hindi yun, ano, hindi yun kawalan ng tolerance. Yun yung hangganan ng ating relihiyon. O ngayon sasabihin ng mga kupar, eh bakit sa mga bansang hindi Muslim may mga moske? Eh, sa lahat naman kasi ng relihiyon merong banal na lugar, kumbaga. Ngayon, nagkataon na sa Islam, itinuturing nating banal yung kabuuan ng Jaziratul Arab na bawal dito magkaroon ng, ng simbahan dahil sa hadith. Bakit sa Batikan ba merong moske? Sa Batikan kung saan nandun yung Santo Papa? Walang moske dun. E eh, ganun din sa Islam, walang ano, walang simbahan kumbaga na mapayhintulutan dapat. Kasi palaging may ano eh. May mga sabi-sabi, mayroong mga simbahan talaga na ano, na sekretong umiiral. Eh pwede naman yun, hindi pa nauhuli. Walang kasalanan doon yung mga Muslim. Ang may kasalanan sila, kapag yung mga Muslim mismo ang nagpahintulot na magpapa tayo dahil yun ay pagsuway kay Propeta Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yung hindi pagkakapahintulot sa kanila magkaroon ng mga simbahan, sa Jazira tul Arab, doon lang yung sa Arabian Peninsula. Pero sa iba pang mga Muslim, walang, Muslim na bansa, walang problema. Bawa sa Indonesia, may mga Kristiyano doon, marami. May mga, kaya nga yung sinasabi ko minsan yung, ano, yung kumalat na video minsan sa Facebook, nakahijab, pero nagkaantanda ng krus, Kristiyano talaga yun. Kristiyano talaga sila. Nakahijab, nagkaantanda ng krus, tapos magruruko, tapos magsusudyud. Kristiyano talaga yun. Kasi ganun sumamba yung mga ano eh, yung Eastern Orthodox. Nakahijab siya kasi yun yung nakagawian sa kanila eh, maghijab eh. Kahit naman yung mga Kristiyano noong unang panahon, nakahijab din. Yung mga lola nga natin pag magsisimba, di ba? Nakabelo. So, ganun sila. So, pwedeng matolerate sa mga bansa, ibang bansang Muslim na wala sa Arabian Peninsula. Pero sa Arabian Peninsula, bawal, hindi pwede. Ganun lang kasimple, ganun lang kadali yung bagay na yun. So meron pa rin tolerance. Pero yung tolerance na ito, merong hangganan. Meron itong hangganan. So tayo halimbawa, nandito tayo sa ano, Sa bayan ng mga hindi Muslim. So to tolerate natin yung ano. Halimbawa, merong dadaan lang naman dyan na ano, na prosesyon. O ano. Tapos hindi naman natin pag-aari yung kalsada. Eh pwede yung padaanin yun. Lang nga naman mo yun. Kasi gano'n yung mga utak ng ano eh, ng mga terorista, dapat daw ginugulo yung mga pagsamba ng mga hindi Muslim, hindi pwede. Dito, pwede tayo magreklamo kasi ultimo kalsada, pag-aari ng ano, pag-aari ng pamilya ni Manong, pwede siguro. Kahit nga yung baboy na dumadaan dito, baka pwede pag, ano, o pakiusapan man lang, hindi ko talaga makalimutan yung ano eh, kami, dumaan yung baboy dyan, ang ingay. Ang ingay ng baboy tapos meron pang nasiraan diyan, diyan mismo nasiraan, buti hindi tumae yung baboy na ano, nakatambay diyan. Sa samaha, tolerance ito lagi binibintang sa Islam eh. Hindi hindi raw tolerant ang mga Muslim at ang Islam, tolerant. Kaya nga sa lahat ng bansang Muslim na nanatiling may Kristiyano doon at maraming Kristiyano. Okay? Hanggang sa mga bansang Arabo, actually 30% ng mga Arabo na natiling Christian. Maraming Christian sa Iraq, sa Syria, maraming Christian sa mga bansang Muslim. Sa Sudan, maraming Christian doon. Pakistan nga, may Christian eh. Maraming Kristiyano sa iba't ibang bansang Muslim. Kasi ibig sabihin nun, yung mga ninuno nila, hindi pinilit ng mga Muslim na mag-Muslim. Kaya nananatili silang Christian. At yung mga simbahan nila, hinayaan lang din. Yung yusur na tinatawag, usur ibig sabihin pagpapadali. Usur na pagpapadali sa lahat ng bagay. Kahit sa pakikitungo natin sa kufar. Kung ano yung mas madali, mas magaan, o mas magdudulot ng pakinabang, yun yung gagawin natin pakikitungo sa kanila, insya Allah. O yung mga polis, may tree planting sa July 16. O di makikisa tayo doon tree planting yun eh, para sa kalikasan yun eh. Kasi sasabihin ng mga terorista, oh, ba't kayo sasali dyan? Programa ng polis yan. Hmm, papapicture ka pa dyan. Eh bakit ikaw, terorista ka, pero nung ninakawan yung bahay mo, sa polis ka nagreklamo. Hindi ka ba gago? Yung problema sa kanila, yung, yung, ano sila, yung double standard. Na, hindi nila, ano hindi nila tinitingnan yung Islam sa kabuuan. Sa, pangkalahatan. Again, di suhula. Yung, uh, relihiyon nito ng kadalian. Na lahat ng bagay ay madali. Na katulad nung naiulat dun kay Propeta Muhammad SAW na hindi nga siya pumili ng anumang bagay, liban na lang napipiliin niya yung mas madali. Siyempre, pareho naman pinahintulutan pero pipiliin niya ang mas madali insya Allah. Wahuwa min dalika dinul adal. At dahil sa tatlong ito, sa tolerance, sa pagpapadali, at kadalian ng relihiyon na ito. ito'y ay may tuturing natin na dinul adal, relihiyon ng katarungan. Relihiyon na makatuwiran, relihiyon na hindi nang aapi. At ito na nga yung technically yung diwa ng dinon wasata o ummatan wasata, umma katamtaman. Katamtaman na ito ay nasa hikma, nasa katarungan, nasa pagiging makatuwiran. Walikramu min al-adabil At ang pagpaparangal daw sa ating mga bisita lalong-lalo na ay isang mabuting asal sa Islam. Katulad nga doon sa hadith, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim Sino man ang naniniwala kay Allah at sa kabilang buhay ay maging magiliw siya sa kanyang mga bisita. Muslim man yun o hindi Muslim. Okay. Lakin, idha kana kafiran, fayaktalifu alhukma hukma bi-iktilafi kasdil mukrim lahu bi-iktilafi mayukrimuhu bihi. Pero kung kafir, yung bisita, halimbawa, mag-iiba yung hukom sa kanya. Dahil sa pag-iiba ng kast, ng layunin, ng nagpaparangal sa kanya at sa pag-iiba, pagkakaiba ng kung ano man yung magiging paraan ng pagpaparangal sa Kanya. Ibig sabihin, magiging iba doon sa kung ano yung inaasahan nung, uh, nung kafir na bisita bilang halimbawa kaya nakagawian nila na umiinom sila, kumakain ng baboy o kung ano na pang ginagawa nila, nagbibidyoke. So, magiging iba. Magiging iba. Kasi alangan naman, di ba, Isipin natin obvious naman 'ni eh, kasi Muslim, kong bisitang hindi Muslim, ayaw bigyan mo 'yun ng red horse, bigyan mo ng pork chop. Tas boksan mo 'yung okay, para kumanta. Kasi ganun sa Pilipinas eh. Hindi magiging iba. Tatanggapin natin sila ayon sa kung paano tumatanggap ng Islam, uh, tumatanggap ang Islam ng mga bisita. Ganun natin sila tatanggapin. Hindi 'yung kung paano tinatanggap 'yung kofar. Kasi may mga Muslim iniisip nila, pinihintulutan naman ito sa kofar. So pwede rin siguro bigyan natin sila ng ganun. Hindi pwede. Lason nga yun eh, yung alak eh. Yung nga sinasabi, kahit yung mga kufar nagsasabi, sa lahat ng mga lason, alak lang yung pinahintulutan na inumin. Kasi lahat bawal eh. Ngayon, bawal na halos yung sigarilyo. Kaya ano eh, ang daming commercial laban sa sigarilyo, di ba? Bibili ka lang sigarilyo, meron doon picture ng may cancer. Sigarilyo. Pero yung alak, meron ka ba nakitang nakatatak sa alak na nakakadulot ito ng iba't ibang sakit? Meron bang pinapakita sa commercial sa TV? Kasi sa TV, yung mga commercial ng sigarilyo, sa dulo nun, laging may babala. Nagdudulot ng cancer, nagdudulot ng sakit sa baga. Pero yung alak, kapag lumabas dun yung commercial ng alak, wala naman sinasabi sa dulo, mamamatay ka rito pag ininom mo. Masunog baga mo, walang ganun. So yung ginawa nilang ano, sa lahat ng lason, yung alak yung uh, pinakapinahintulutan ng kufar. So iba, iba dapat ang Muslim sa pagtanggap sa bisita na hindi Muslim. Faida kanal maksud de syar'iyan la kaunuhu yuridu uh, ija'u insijam bainahu wa bainahu hatta yad'uhu ila islam wa minal min al-kufur fahada kasdon na Kung halimbawang layunin ng tao sa pagtanggap niya ng bisita na hindi muslim ay isinabatas o pinihintulutan sa batas sa Islam, halimbawa, ang gusto niya ay ang iparating sa tao na itong Islam at mailigtas siya mula sa kawalang pananampalataya, ito ay Kas ito ay layunin na kapuri-puri ito ay layunin na kapuri-puri so pinintulutan talaga kung ganun yung layunin mo pero kung layunin mo maginuman kay sa bahay nyo, mag-usap tungkol sa mga kahalayan ay eh magigimbawal nga ang bagay na yon paminal kawaidil muqarrara fi syariati annal wasail laha hukmun ligayatin So, kabilang sa mga kaidangan ng relihin na ito, mga prinsipyo ng relihin na ito, ang wasail, ang mga kaparaanan ay merong hukom katulad ng kung paano ang wakas nito o yung layunin nito. So, meron kang goal, tapos meron kang mga pamamaraan. Kung ang goal mo ay haram at yung pamamaraan mo ay halal, yung pamamaraan mo na yun ay haram pa rin. Magiging haram pa rin. Kung masama yung layunin mo, halimbawa, pwede ka lang bumili ng kutsilyo, di ba? Pero yung layunin mo, pumatay ng pinagbabawal naman na patayin, eh yun ay magiging haram din. Yung pagbili mo ng kutsilyo mismo ay haram pa rin. Ibig sabihin nito, doon pa lang sa pagbili mo ng kutsilyo, may kasalanan na, may pananagutan na, dahil binili mo siya para sa masamang layunin. Pwede ka na tilgaya, wajibatun wajibat al-wasila. Kung yung layunin ay wajib, ito ang kaya binasa natin itong fatwa na ito kasi maraming nabanggit dito na importanteng kaida sa Islam. Kung ang layunin, yung goal mo ay wajib, yung, para, yung pamamaraan patungo rito ay nagiging wajib din. Bawa, sala, wajib. Hindi di ibig sabihin yung wudu na paraan para magkaroon ka ng tahara na, na kondisyon sa sala, hindi eh, magiging wajib din yung wudu. Magiging wajib din yung wudu. At syempre, yung mga napapaloob dun sa wudu, para makompleto mo yung wudu, kailangan mo maghugas ng kamay, kailangan mo magmubog, kailangan mo maghugas uh, ng ilong at iba pang bahagi nito. So yung lahat yun ay nagiging wajib din. Kung mamimiloso pa pa tayo talaga, paano ka makakapagwudu? Nagamit ka ng tubig, di ba? May gripo, So, ibig sabihin, magiging wajib din buksan mo yung gripo. Kasi hindi ka naman makapag-udo. <laughs> hindi mo bubuksan yung gripo. At yun lang yung pagkukunan talaga ng tubig. Okay? Baka tatanong ng kambal eh. Inunahan ko lang. So, lahat yun ay nagiging wajib din. Wada kanat ligayatin muharrama. Ay, eto na nga. Hurrimatil Kapag ang layunin ay haram, yung pamamaraan na yun ay haram din. Ay nagiging haram na rin. Wahakada, tipa pang tulad nito. Wa idalam yakun lahu maksudun syar'i fil ikrami wa lam yatarattab ala tarkihi dararun jaz. At kung yung anumang gawain ay mayroong maksud o walang maksud pala. Kung anong ang anumang gawain ay walang pang-Islamikong layunin, Halimbawa, lalong-lalo na yung ikram o yung pagtanggap sa bisita. Kung wala namang pinaintulutang gawain at wala namang pinsala, kung hindi mo gagawin yung pagtanggap sa bisita, wag mong gawin. Huwag mong gagawin, kumbaga. Pero dito, uh, iyan nga, balikan natin ulit yung sinabi. Wa'idha lam, yakun ya lahu syar'i fi ikram, kung walang maksud o layunin na pinahintulutan sa pagtanggap mo ng bisita at wala rin namang pinsala sa pagtanggi mo na tanggapin yung bisita so pinahintulutan yung uh, pareho na ito o pinahintulutan ng pareho na ito pero kung kailangan kumbaga sa pagtanggap ng bisita so Gawin mo nang mainam yung iyong layunin. Yung may parating sa kanilang Islam, insya Allah. You know, may, wa idha lam yakun lahu maksudun syar'i fil ikram. Sa magiging haram din. Pero wa, wa lam tar ala tarkihi dararun jas. Pero kung wala namang pinsala rin, ito'y pinahintulutan na hindi mo nagawin. Amma ikramuhum bit ta'ami wa mimma haramahullahu jalla bit ta'ami jalla wa ala kalahmil khinzir wal khamar la yajus. Pero yung parangalan mo bisita sa pamagitan ng pagkain at inumin na ipinagbawal ni Allah, katulad ng pagbibigay sa kanila ng karne ng baboy o alak, ito ay hindi pinahintulutan. Pain nagkaramahong bidali ka maasiyatun lillahi taatan lahum. Dahil ang pagbibigay mo sa kanila ng baboy o alak ay pagsuway kay Allah at pagsulod sa kanila. Pagsunod sa tao. At syempre, isa sa mga kaida sa Islam, la ta'ata, lil makhluk, fi ma'asiyatil khalik, walang pagsunod sa nilikha, kung mga naman ito ng pagsuway sa tagapaglikha. Kahit pa mag-request yung bisita mo, tatanong bisita mo, anong gusto nyo? Beer. Yo, sabi na, beer. Sinunod mo nga, bigyan mong red horse. O, anong anong gusto nyo? Pork chop. O, oh, umorder ka ng pork chop dun sa ano? Sa tindahan inihaw mo pa. Inihaw mo pa. Tapos yung pork chop, ayaw mo samahan ng sarsa ni Mang Tomas. Kasi sabi mo, yung sarsa ni Mang Tomas, may baboy. Pero yung inahanda mo, baboy din. <laughs> hindi pwede. So, layo juice. Okay, hindi pinahintulutan. Dahil ito ay pagsunod sa kanila at pagsuway kay Allah. mo lihakihim alahakila. Kapag ginawa mo yun, inuna mo yung karapatan ng bisita kaysa sa karapatan ni Allah. Oo, mahalaga yung, yung mag, magiging mag tayo sa bisita, pero hindi masasagasaan dapat ang karapatan ni Allah. Kaya paulit-ulit kong sinasabi sa inyo, ang pagtupad o ang pagbigay sa karapatan ni naman ay hindi dapat mga ngahulugan na masasagasaan ng karapatan ng iba. Okay? Ang pagtupad sa karapatan ng iba, ay hindi dapat mangangahulugan na masasagasaan ang karapatan ng iba. Katulad ng sinasabi sa batas, ang hangganan ng iyong karapatan ay ang karapatan ng iba. Oo, may karapatan ka, pero hindi hindi pwedeng malalampasan nitong karapatan ng iba. Halimbawa, yung pusa. May karapatan yung pusa mabuhay. May karapatan yung kumain, may karapatan yung uminom, o ano paman. Pero kapag yung pusa namiminsala na sa tao, unahin ko pa ba yung pusa? unay mo ko pa ba yung pusa o kaya itatakwil ba natin yung tao? O tayo dito, halimbawa, yung mga hayop, sinisila na ng mga hayop yung mga, iba yung kambing, kinain na, na ng aso. Yung bata, yung baby, kinagat na ng pusa. O ano, tayo yung aalis dito para hindi tayo mag makikipag-away sa aso at pusa. Tayo yung aalis. Tayo yung makikisama sa pusa. Hindi ganun. May hangganan. May karapatan sila. May karapatan din tayo. So, hindi pwedeng ano, yung masasagasaan ng karapatan ng iba, yung karapatan ng iba pa. Walwajibu alal muslimi huwat tamasuko bidinihi. Ang wajib sa muslim ay ang panghawakan niya ang kanyang reliyon. O fil biladil ajanibiya uh, yadhur uh, yadhur li tamasukuhi lidinihi so, atharul jalil fayakunu da'iyan lilislami biqawlihi wa amali kung ang muslim ay pangahawakan niya ang islam lalo na kung siya ay nakatira sa bansang hindi muslim ang paghawak niya ang pagkapit niya sa islam ng mahigpit ay magkakaroon pa nga ng mabuting epekto sa mga tao na siya ay magiging tagapag-anyaya patungo sa islam sa pamagitan ng kanyang pananalita at gawa. Hindi yung ano, yung baligtad, yung tayo yung bumabaloktot o tayong ayon lang tayo ng ayon sa mga hindi mananampalataya. So pwedeng ano, pwedeng tanggihan sila insya Allah, Pwede silang tanggihan sa mga bagay na ito malaking mapagsaway lalo na mga pagkain at inumin ay pinagbawal ni Allah subhanahu wa ta'ala. Pero minsan, kumbaga, paano yan kung ano, mapipinsala ka naman? Bo, pag hindi ka nagbigay ng, may nakatutok na sa yung baril, bigyan mo ang baboy, edi eh bigyan mo ng baboy. Kasi buhay mo na yung nakasalalay doon. Kumbaga nanganib ng iyong buhay. Inunahan ko lang yung kambal. Tatanong, sigurado tatanong niya yan eh. Paano pag tinutukan na ako ng baril, tapos sabihin niya, bilhan ko siya ng red horse. O di bilhan mo red horse, tapos yung hampas mo sa ulo niya. <laughs> oh, yung, eti, yung mahirap ito. Kasi siya yung nag-ooper eh. Hindi man nanganib yung buhay niya. So ito yung problema. So ito, alhamdulillah. So yung sa susunod talakay na natin, iba pang nawakin Islam. Inshallah. At yung pang-apat, yung sino man ang magturing na mas matuwid ang relihiyon ng iba, o kumbaga, o kaya ay I itinuring niya na mas tama yung pamamaraan ng iba liban kaysa sa sunan ni propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ang tao na yun ay kafir din sa so, tutuloy natin ito inshallah assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh